Kahit ako hindi ko siya bet. Kung di niya ako bet, carry lang. Hello. Ganda ko. Please don't forget to subscribe and ring the bell for your notification. Hi guys again, and hello, I missed you. So, bumili ako ng tatlong items, car accessories sa isang store, and isa dito ay ito ay seat bag storage phone purse holder organizer. So, isa siyang organizer for cars. Nagulat ako kasi I was expecting na kasi binasa ko yung mga reviews nito bago ko siya in-add to cart, is ang natatanggap lang nila is isang item lang. Tapos pero nakalagay kasi sa sa description is 2 pieces. At natanggap ko 2 pieces nga, but you know, even though nakalagay doon na 2 pieces, I was expecting isa lang. I'm surprised. Baka i-gift ko to sa friend ko. Oo. Baka lang friend deeds. baka lang itatry ko muna kung maganda ba siya. Kasi nakakahiya naman bigyan kita ng gift ng na hindi pala magandang item. But yes, I only need one. Char. So, yeah, ito. Kasi si friend Jane, marami din siya mga ka-artihan sa kotse at maraming mga gamit. Especially may mga baget siya. So ito, malaking tulong din tong lalagyan, pangdagdag ng lagayan. So yun, as mentioned, I will also try this in my car. Hindi ko talaga tawag dito. Hindi ako sanay na magsabi ng in my car kasi ulo. Even though 6 months na siya sa akin, ito yung parang ilalagay mo sa gitna ng shift gear and sa upuan. Di ba may konting space doon? Oh? Ito yung nilalagay pang additional space. Pwede mo ilagay yung cellphone mo like this, or purse, or wallet, or anything na pwedeng mailagay dito. I bought this 85 pesos for 2 pieces. Yan. So, material wise, okay naman siya. Medyo glossy, yes. Oh, ano to? Dirt. Ano to? May something na na medyo matalim. At talang dito talaga ako nagugunting Yeah. Kailangan natin i-smoothen out to kasi parang feeling ko kahit ako hindi ko siya bet. Kung di niya ako bet, carry lang. Hello. Ganda ko. Yan. Okay na. Okay naman siya. Ang kasi is may nakita akong mga reviews dito na minsan or may iba na hindi daw nagkakasya dun sa space or sa sa available space ng upuan tsaka nung shift gear. So, eto kasi na to, parang ito na lang, sige dito na lang or dito. Ang hirap Yan, kasi siya na yuyupi. Oh. So, may possibility baka kumasya siya sa kotse. So I will insert a video for the actual insertion. Yeah, let's try kung kasya. Here is the gilid. Parang hindi kasya. Donate ite. Ipagpipilitan natin. Ayun. Nahirapan ako. Pwede naman siya pag ganito. Yun, ganito lang. So feeling ko, do-donate natin yung isa sa friend ko kasi ito lang siya. Ganyan. Kasya ba yung phone? Hindi masyado. Pero pwede na. Try natin sa friend ko. Bibigay ko sa friend ko yung isa kasi parang hindi siya kasya. Ay, may gano'n na to. Sapat lang siya dun sa sa side ko sa isa. Sa kanya is pwede mo siyang iupiin ng bongga.
Yan, oh. O, kasya sa kanya. Perfect. O, sa'yo na yan, Deeds. Happy birthday. Matibay. Okay naman siya. This is from Car Accessories JN Stores from Lazada. Yan. Pretty much that's it. And thank you so much, guys. You have a great day. And always, always look in the brighter side of life.